Mga kaibigan, ipapakita ko kung anong gagawin kung walang tunog sa After Effects. Una, tiyaking naka-on ang icon ng tunog dito. Dapat ganito ito. Sunod, siguraduhin na lahat ng sliders sa audio ay naka-on at tingnan kung may tunog sa mixer. Tingnan din natin ang Windows. May preview dito. Tiyaking naka-on ang tunog dito. Kung may preview ka, may audio rin dito. Siguraduhin na gumagana lahat dito. Pwede ring tingnan mismo sa settings ng After Effects. Para dito, pumunta tayo. Hanapin ang audio dito. Audio hardware. Dito, piliin ang default device at i-click ang OK. Paalam sa lahat.